Ako si Raya at ito ang isang sikreto na ipinadala sa akin. Ako si Kale at hanggang ngayon, hindi ko malimutan ang isang beach trip na akala ko'y simpleng lakad lang kasama ng tropa. Hindi ko akalain doon magsisimula ang isang alaala na hindi ko na mabubura. Noong gabing yon, puno ng tawanan at ingay sa paligid ng bonfire. May gitara, may kantahan, may asaran. Pero habang lahat sila masaya, ako'y nakatingin lamang sa isang tao, kay Naira. Simulat sa pool, siya na ang lihim kong iniingatan sa puso ko. Hindi ko lang masabi, natatakot akong masira ang pagkakaibigan naming lahat. Nang napansin kong lumayo siya, nakatayo sa may buhanginan at nakatitig sa dagat, nilapitan ko siya. Ayos ka lang? Tanong ko. Mumiti siya ng mahina. Minsan gusto ko lang mapag-isa para maramdaman kong akin ang katahimikan. Pagkatapos nun, isa-isa nang nagsipagpahinga ang tropa. Ako naman, naglakas loob. Sabi ko, tara, lakad tayo sa tabing dagat. Tumangko siya at naglakad kami ng magkasabay. Tahimik pero komportable. Sa bawat yapak namin sa malamig na buhangin, parang mas lalo kong naramdaman na malapit siya sa akin. Habang naglalakad, nagsimulang magbukas si Naira. Sabi niya, alam mo Kale, madalas, ginagawa ko kung ano ang gusto ng iba. Nakakalimutan ko na kung ano ba talaga ang gusto ko. Napatingin ako sa kanya. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita ko ang lungkot at katotohanang pilit niyang tinatago sa bawat ngiti. Hindi ko napigilan. Dahan-dahan kong hinawakan ang kamay niya. Nagulat ako nang hindi niya yan binawi. Bagkus ay hinigpitan pa. Doon ko naramdaman, hindi lang ako ang may tinatago. Umupo kami sa buhangin. Tahimik na pinagmamasdan ng alon, ang buwan na kumikislap sa ibabaw ng dagat. Hanggang sa siya mismo ang nagsalita. Kael, bakit ba parang lagi kang nandyan para sa akin? Hindi ko na kinaya. Lumapit ako at marahan kang idinampi ang labi ko sa kanya. Sa simula ay puno ng kaba, pero nang gumanti siya, naging mas mapusok. Ang mga labi niya ay mainit, ang bawat hininga ay humahala sa akin. Niyakap niya ako, hinilapalapit, at naramdaman kong parehong sumuko ang katawan namin sa matagal nang pinipigil ang damdamin. Ngunit bigla kaming natigilan nang may dumaan na liwanag mula sa malayo. Flashlight ng isa sa tropa, naghahanap ng naiwang cellphone. Agad kaming naghiwalay. Parehong kabado, parehong natatakot na mahuli. Tumawa si Naira ng mahina, parang pilit na pinapawi ang kaba. Kung mahuli tayo, ewan ko na lang, bulong niya. At bago pa ako makasagot, siya mismo ang muling lumapit at hinalikan ako. Ngayon ay mas matindi, mas totoo. Humiga kami sa malamig na buhangin at habang yakap ko siya, ramdam ko ang init na lumalaban sa lamig ng hangin. Hinaplos ko ang kanyang pisingi. Tumulas ang kamay ko sa kanyang leeg at baywang. Habang siya'y nakapikit, ninanamnam ang bawat halik. Kael, bulong niya. Halos pabulong na hinipan ng hangin ang kanyang tinig. Ang
bawat haplos, bawat yakap, ay naging kasunduan naming dalawa. Isang kasunduan na bawal, pero totoo. At dun ko naisip, kahit gaano kami katakot mahuli, kahit alam naming mali, hindi na namin kayang itanggi. Sa ilalim ng buwan at sa harap ng dagat, pinili naming isuko ang lahat. Kahit isang gabi lang. Isang gabi na amin lamang. Isang gabi na hinding-hindi ko malilimutan. Ito ang kanyang sikreto. Isang gabi ng damdamin at bawal na pag-ibig. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang lihim at kwento ng pag-ibig na aking ibabahagi. Ako, si Raya, at hanggang sa susunod na pagtatapat.